Ito ang gustong gusto ko tong halaman ng kulay blue. Ito kasi sa center. Napakaganda niya. Nasisikapan ako masyado dito sa likod ng kubo ko. Pag dito kasi parang alanganin yung ano niya, alanganin yung laki niya, parang hindi ako makabuelo. Saka mas maganda yung malawak yung garden, kaya naisip ko na yung garden ko i-expand ko ng konti. Pero in-expand ko na to dati kasi masyadong masikip dito. Kaya lang mas gusto ko yung maaliwalis yung ano ko, garden ko, kasi nga nasa likod, yung sa harap kasi masyado ng masikip. Tapos dito malawak yung lupa, pero walang laman. Dati ano to parang tinataniman ng gulay ng nanay ko, yung gabi, saka kamuting kahoy, saka may mga pinya rin. Kaso matanda na ng nanay ko, ayaw niya sabi ko wag na siyang magtanim, kasi hindi niya na kaya. Minsan na bigla na lang siyang nalulugmo kasi nanghihina raw yung tuhod niya. Kaya sabi ko kay nanay, gawin ko na lang garden yung ano dito, taniman niya ng gulay, kasi palagi naman siyang baha. Tapos palaging pag umuulan puno ng tubig, so yung mga gulay nalalanta rin. Kahit ako tinataniman ko rin ng mga kamuting kahoy, ng gulay. Kasi pag umulan, napupuno ng tubig, nalalanta. Kaya sabi ko magpapagawa ko ng CR doon banda sa gilid, yung deposit na sa gilid doon banda sa hinukay. Kaya yung lupa itatambak ko dito sa maraming tubig. So yung garden ko may chance na may i-expand ko siya, yung pagkakataon na ma-expand ko siya para gumanda yung dito, yung scenery sa likod ko. Kasi gusto ko talaga yung malawak na garden, yung maaliwalas. Tapos lalagyan ko syempre ng mga puting bato ulit para yung maging maganda. Para pag pumunta kayo dito Kapromdi, hindi naman ako mapahiya. Yung pinagmamalaki ko na paradise, yung makikita nyo na paradise talaga yung Kaya ngayon nag-isip na ako ng mga halaman na itatanim ko. Although madali lang naman maghanap ng halaman dito, kahit may mga mga croutons silang na ordinary, pero madali lang maghanap dito kasi sa kalsada napakadami. Tsaka siyempre yung coleus na makukulay, ilalagay ko pa rin kasi gustong gusto ko yun, lalo yung yellow. Itong coleus na ito, gustong gusto ko yan. Saka yung red giant coleus, yan ang gustong gusto ko yung itanim dito. Siyempre yung mga ganito rin gusto ko. Ito, so mag-propagate na ako nito para habang habang pinapano ko yung habang inantay ko para matambakan tong lupa. So ready to plant na yung gagawin ko. So ito nga, punong-puno ng tubig dito, hindi ako makabuelo. Kaya gusto ko buelo ako sa ginagawa ko, katulad kay Joy Plantita. Plantita Queen na napakaganda ng garden niya, napakalawak. Itong lawak din ng lupa ko dito. Although sa kapatid ko to hindi ko pala lupa. So napakadaling ayusin ito. At syempre marami akong ideas sa gardening. Kahit na masikip or malaki. So gusto kong maging maganda at maayos. Ayan mga Kapromdi, hindi ko pa nagagawa yung bubong ng bahay ko. Sana tumigil na yung ulan kasi pag umulan kasi yung ulan diretso rin sa loob ng bahay. Parang pag nandun ako sa loob, kailangan ko magpayong para hindi ako mabasa. Katulad nung pag umulan ng malakas sa gabi, bigla na lang akong tumatayo kasi kailangan kong kunin yung payong, kailangan kong lagyan ng mga plastic yung plastic yung dingding ko para yung tubig ulan na pumapasok masangga niya. Kaya yun yung ko dito, yung project ko dito, yung ayusin ko yung garden dito sa likod para pagdating nyo dito hindi nakakahiya sa inyo Kapromdi. Kapromdi, kailangan tanggalin ko yung mga puting bato dito kasi magtatambak ng lupa. Gusto ko hindi siya marumihan, saka dadagdagan ko rin yung ilalim ng puting bato kasi mababa to, kaya ko tinambakan para pag bumabaha hindi ako nababasa. So yung nito
ilalim nito, yung mga bato lang na yung mga katulad nitong bato, yung ordinary stones. Tapos tinambakan ko ng puting bato sa ibabaw. Kaya yung mga puting bato, tatanggalin ko muna tapos dadagdagan ko ng lupa sa ilalim para medyo mataas. Kasi pag umuulan ng malakas, yung tubig umaapaw dito. So useless ka, dapat medyo mataas ng konti. So dapat yung lupa doon, mas mataas dito yung lupa kaysa sa doon. Kasi pag mas mataas yung lupa doon, yung tubig pupunta dito. So dapat medyo mababa ng konti doon, tapos dito mataas. Kaya tataas ko rin yung lupa dito. Yung sobra doon, itatambak ko dito. Sayang kasi ng puting bato kung tatabunan ko lang din. Hindi, hirap-hirap kumuha nito. Napakaraming puting bato dito sa ilalim. Yung lupa na inuukay, yung ilalim niya medyo buhangin na, kaya yung ibabaw lupa talaga, pero yung ilalim medyo buhangin tapos may mga bato. So tamang tama, panlagay ko dito. Then dyan lupa kasi tataniman ko ng mga halaman. Imagine kung gaano katagal yung pagkuha ko nito. Napakarami. Halos araw-araw kumuha ko ng puting bato. So, kulang pa ito pang dyan kasi malawak to hanggang doon, no? Parang isang pwedeng tayuan pa ng isang bahay yung Pero hindi naman lahat puting bato ilalagay ko. So lang to, isi-save ko lang siya para hindi maputikan. Mga kapromdi, sobrang hirap magpulot ng mga white stone dito. Mas madali pa yung magpulot ng white stone sa ilog kasi parang kitang-kita mo kaagad yung parang malinis. Tapos dito nagkasugat-sugat na yung daliri ko kakapulot. So, mas mahirap dito kasi parang siya napit-pit na parang parang lumubog na siya, kaya nahirapan akong tanggalin yung mga white stone. Kasi kapag hindi ko tinanggal kasi, siyempre matatabunan pag dinagdagan ko ng lupa yung ilalim. Siyempre, gusto ko matumas ng konti, kaya dadagdagan ko ng lupa. So yung white stone, tinatanggal ko para pag nalagay ko na yung lupa, saka ko ilalagyan ulit ng bato, saka ilalagay ulit yung mga white stone. So yung ganun. So napakahirap pulutin. Kasi, ayun nga, parang tumigas na. So hindi ko agad na alis-alis kasi ayun, mahirap talaga, mahirap nang alisin. Mas madaling pumulot ng white stone kaysa magpulot dito. Kahit napakadaming dito, mas parang hindi ko na-enjoy yung pagkuha ng bato, yung mga puti. Samantalang sa ilog, yung pupulot-pulutin mo isa-isa, parang nauubos yung oras mo sa kakapulot, parang na-enjoy mo. Ayun. Napakarami pa nito. Pakaabotin pa ako ng siguro abutin pa ako nitong maghapon para maalis ko. Yung kukunti pala yung natanggalan ko ng tapos yung mga bato na nasa ilalim tatanggalin ko pa rin para pag nilagyan ko ng lupa, yung mga bato na nilagay ko sa ilalim, yun din ilalagay ko sa ibabaw ng lupa. Din yung mga puting bato. Ang hirap. Para sa inyo to mga kapromdi, pag pumunta kayo dito, gusto ko i-enjoy nyo yung paradise ko. Gusto ko yung ma-amaze kayo. Saka welcome kayo lahat dito kapromdi kapag pumunta kayo dito. Inabutan ng baha yung project ko dito. Ang hirap nito. Hindi naman siya maputi kasi yung lupa parang matigas na malagkit. Kaya lang yung tubig na ipon doon sa likod, medyo tinanggal ko yung nakaharang dito kasi hindi pa tapos. Ito mo nang pag tumigil yung ulan, tatapusin ko muna yung dito para medyo lumuwag na dito kasi naipon dito yung yung mga pinagtatanggal kong bato sa ilalim. So, yung bato na nasa ilalim, sa ilalim ng puting bato, may bato. So, yung bato na yun, yung tinanggal ko, kaya ito yung tapos pinalatan ko ng lupa. So yung sa ibabaw ng lupa, ibabalik ko yung mga bato na tinanggal ko. Ito nga yung mga pero gusto ko sana may konting buhangin para hindi pumuti kapag umulan. Kasi pag yung bato
puro bato kasi yung nasa ilalim. Pag ano, parang lumulubog yung bato tapos napuputikan din. So dapat may konting buhangin. So later ko na lang ito siguro ano, itutuloy kasi ayun nga, ang lakas-lakas ng ulan, bagyo na naman. Baha sa papakita ko na lang sa inyo kapag ano tapos na ito. Hirap ng maulan. Hindi ko magawa-gawa yung project ko. Nailagay ko na yung konting ano doon sa na-repair ko na yung konting bahagi, yung dating ano, yung pinataas ko lang siya. So dito naman yung ano itataas ko, kaso lang yung hindi ako makakuha ng lupa doon sa hinukay kasi sobrang putik. Nagkaalipungan na ako. Patuloy pa rin akong naghahakot ng mga buha ano para puting bato habang nagantay ako ng dito sa likod ka from hirap gawin. So talagang hirap na hirap ako. Naghahakot ako ng bato, buhangin galing sa ilog, tapos gamit ko tong dalawang plastic na ito, tapos nasisira na. So napakarami ko pang gagawin kasi gusto ko yung maging maluwag digdi dito sa likod para magmukhang yung binabalak ko na parang napakaganda kasi ng binabala ko yung iniisip ko. So hindi ko muna i-demonstrate ngayon. So makikita nyo na lang kung paano ko siya gawin. Or ipapakita ko na lang after ko magawa. Kasi mahirap yung i-video ko palagi umuulan. So wala akong paglalagyan ng camera. So basta ka from itong gawa ko na to. Yung dati kasi niritoki ko na to. So palaging umuulan tapos umaabot yung baha doon sa ibabaw ng mga bato. Kaya ayun. Tinaas ko ng konti, tinaas ko yung lawak ng lupa na ito, siguro mga 300 square meter itong lupa na ito, kaya pwede pang lagyan ng bahay dito sa likod. Although sabi ko gagawin ko na lang garden, so napakalawak nito. Yung mga halaman ko na ano sa pansamantala nilagay ko muna dito, tapos yung sa likod din kasi napupuno ng tubig, so bahang baha talaga. So kailangan itaas ko talaga yung lupa katulad niyan. Nandito yung mga halaman ko. Sana wag mo nang masyadong uminit. Okay na lang yung ano, makulimlim, pero wag mo nang uminit kasi yung mga halaman ko nandito, hindi pa siya nakatalim, baka malanta. Pero ayaw ko naman ng umulan ng napakalakas kasi nga hindi na kami nakakilos. Yung pa ako, puro alipungan na lahat. Kaya gusto ko matapos muna to bago umulan ng tudong-tudo. So ito, araw-araw kong ginagawa paunti-unti. Matatapos din ito ka-promly. Siyempre gagawa ko ng paraan para matapos na kasi ano ako, hindi ako mapakali. Every time na maiisip ko, kahit natutulog ako, kahit hating gabi, pag naisip ko gusto kong bumangon at gagawin ko na kaagad. Kaso talagang ano, hindi naman pwede. Kaya tiyatsagan ko ito ka-promly na matapos. Pasasaan ba at makikita nyo rin ito.
mga ka-Promly, medyo mahirap itong ginagawa ko kaya medyo matagal. So, hanggat hindi natatapos yung CR na ginagawa doon, hindi ko ito matatapos kasi yung lupa na inaantay ko, yung manggagaling doon sa gagawing CR. So, yung itatabon ko dito na lupa, yung manggagaling doon, kaya hanggat hindi natatapos, hindi ko rin ito matatapos. So ngayon dahil alam ko matatagalan dahil palaging maulan, hindi magagawa. So ang gagawin ko, hanggang dito lang muna yung gagawin ko yung garden ko. Kasi balak ko gawing papunta doon dahil napakalaki nitong lupa na ito. Parang pwede pang tayuan ng medyo malaking bahay. Hindi kubo yung malaking bahay, pwedeng tayo dito. Kaya napakalaki. So ang gagawin ko dahil habang nag-aantay ako doon, para hindi naman mabuyang-yang na ganito yung garden ko, ayusin ka na muna dito, i-landscape ko na muna to habang inaantay ko yun. So, hindi naman kailangan galawin na to. Halimbawa, nagtanim na ako dito. So, ang gagawin lang naman, dadagdagan na lang yung lupa doon. So, yung tatanim ko dito, hindi na magagalaw. Kaya, okay lang na unahin ko na dito para mas, hindi naman nakakainis tingnan. Kasi, nagmumukhang paliguan ng kalabaw yung dating dito dahil maputik. Kaya yung landscape ko muna dito. So, ang bala ko kasi dito, gagawin gagawin kong parang avatar garden. Wow, avatar garden talaga. So, parang gusto ko yung maging maganda, yung maaliwalas. Tapos, medyo konti na lang, yung siguro yung lalagay kong puting bato, yung daanan na lang talaga papunta doon. Halimbawa, iikot-ikot dito pag nataniman ko na lahat ng halaman. So, yung mga gilid-gilid, pwede ko nang taniman ng halaman. Although, gusto ko kasi matapos muna yun, kaya dito muna yung ko. Saka, yung mga halaman ko kung saan-saan ko na lang nilagay para ibalik ko muna sila dito para medyo maging maayos naman tingnan. Saka hindi sila kalat-kalat kasi nakakalat sila kung saan-saan dito. Kaya yung ditong gagawin ko, lalandscape ko muna dito. Then, antayin kong matapos yun para matabunan ko yung malalim na lupa dito. Para mapaganda ko yung garden. Habang inaantay kong tumigas yung lupa at inaantay ko yon, so ililipat ko na muna dito yung halaman. Total hindi rin naman ito naapakan, so habang tumatagal lalong tumitigas yung lupa dito. So pag natuyo siya dahil malagkit, sobrang tigas niya. Tawa ko maminda ko lahawang kaya mabubot ko na lang may photo. Kung kaya ko lahawak ng
By January siguro, matatapos ko rin yung doon. So bukas ng umaga, kukuha ulit ako ng mga white stone pag hindi umulan. Ngayon kasi parang pagod na ako. So pahinga naman ng konti. Ito na nga lang ginagawa ko maghapon. So hindi naman kailangan madaliin. Kasi andito lang naman ito. Kaya lang yung palagi kong naiisip na kailangan may tatapusin ako. Ito ang gustong gusto ko tong halaman ng kulay blue. Ito kasi sa center. Napakaganda niya. Ako ka-from this, kulang yung white stone ko, kailangan ko pang mamulot. Although, kasi napakalaki yung in-expand ng garden ko. Kasi dati, hanggang dito lang yung puti ng white stone niya. Tapos dyan, bakante siya. Tapos yung nandito na yung mga halaman. So, ang laki ng dinagdag. Tapos itinaas ko tong So, ngayon ka-from di masyado siyang malaki. Kaya, ito muna yung temporary backyard garden ko. Hindi ko siya matapos kasi kailangan tapusin yung CR na ginagawa kasi ang lupa doon yung kailangan kong panambak dito. So kaya hindi ko siya natatapos. So once na matapos yun, I think siyempre susunod na itong matatapos. Kaya ka-from ito muna yung pansamantalang aking temporary garden. Pero meron muna akong important announcement. Shout out time daw ito. Ito ka-from shout out to Wayne Official from Santa Maria, Laguna, Camarines Sur, or Wayne. Kay Jane Del Prado ng Albay, Alea Sumiran. Kumusta po kayo? John B. OFW Channel. I think vlogger din ito si John B. OFW Channel. My Dream Life. Vlogger din ito si My Dream Life. Vivian Nazarino. Hindi ko kabisado kung nasaan siya, nakalimutan ko na. Si Rolando Romero ng Bulacan, isa siyang certified plantito. So napakarami niyang halaman, palagi niya akong
chinachat sa messenger. Tapos pinapakita niya sa akin yung mga mga halaman niya. Tapos yung idol niya raw sa pag-aalaman, ako raw yun. Si Loro Landoro meron ng Bulacan. Saka si Priscel Aquino. Ayun. At saka si yung kapatid ko dyan sa Kupang Antipolo Rizal, si Rosie Abella. Rosie Abella Bukay. Saka yung anak niya si Hazel, si Rocky, saka si Russell. Saka si Ate Mili Morales, saka yung Kupang Antipolo Rizal sa Purok Dos. Ayun. Palaging pag nasa Manila pupunta doon. Hello po sa inyong lahat. Thank you po sa panonood nyo ng aking vlog. Sana wag po kayong magsawang manood ng aking vlog at pakishare din po palagi ng video para mapanood po ng iba. Maraming pong salamat at don't forget to subscribe. Mabalos po at Merry Christmas.